Rizal, ito lang pong sasakyan ang Wala, mababaw ito eh. Wala sinabi doon sa mga nalulubo ng kotse kanina. Ano, wala naman ito. Tuhol na ito, Marma. Kaya mo niyan yan? yan sa side ang kunan mo. Kasi ma-appreciate mo yung baha eh. Yan ang yung mga naglalakad. Mga tao. Appreciate mo yung baha sa side eh. I-bright mo kasi. I-bright mo. Ha? I-bright mo. Wala kaya na. Wala yan, tulog na yun. Tangin na alo. Pero ulit, para may wave. Kaya lang. Kaya dahil mataas yung Tamo doon, mataas ba? Ha? Ito, mas mataas pa ganito kanina eh. Ito kanina, anong grabe ito. Hindi, mas, yun, halos makita mo. Paano Makati ito ha? Wala, kotse, kaya ng kotse ko. Pasok sila, pasok. Wala na oh. Matugod na lang. Mga bading eh. Masapaan din eh. Yan na nga naman. Yan na Makati, time check. Ano sa ba? Dandahan, lulubog ka, gago. Ito, hintirik pa. Woo! Ito, malalim na ito naman ba? Yari yung taxi, hindi ko ba yung taxi doon. Taka na, grabe pala talaga yung baha. Grabe talaga. Pasong Tamo, Makati. Buong Makati na to. Mataas lang yung Makati Ave dun sa ano. Ano kailangan tayo? Hindi kaya ng kotse to ha, hirap to ha. Oo. Yan ang taxi, hindi yun. Tigil na yun. Malubong siya sa atin eh. Tao, wala rin. Stop. Anyway, wait. JP Rizal. After, ano ba yan? Heavy rain. Ano tayong date ngayon? 26. 26, 27, 26, September 26, 2009. Makati, Pililya. Okay, JJ. Mataas yung kalayan. Tingnan ko rin yung gilid oh, mga gilid na lugar. Oo, Lubog din yung yan Pililya. dyan. Hanggang Pililya, lubog. JP Rizal, lubog. Preno, check. Check brakes. Wet brakes. Yes. SED. Okay, lumusod na rin. Okay natin bisitahin natin si Doc. Ano yan, Doc? Problema yan. Okay, we're now flood area. Bili tayo ng pagkain. Okay, we're now in JP Rizal, corner ng Poso. Now, ano ba to? XCS, Protection. Bili tayong pagkain, tapos katok tayo, Doc. Kasi may tawag dun sa ano eh. Sa TV, nakita namin eh. Gaudi. Yan. Kailangan talaga mataas ng JP Rizal, mababa. Hindi ko alam kung nag-overflow yung ano eh. Ano ba to? Hindi, nag-overflow ng Pasig. Pasig River nag-overflow? Wala na sa report. Yung grill nga niya ang lumapas sa'yo, nasa grill eh.